Yan guys, iniluluto ni Kuya. Ano yan? Oyster omelette. Ano? Parang oyster cake sa atin sa Pilipinas. Ano? Tsaka yun, no, yung mga square-square na yan. Turnip cake yan. So try natin. Order ko. Yan o, piniprito niya lang. Turnip cake. May turnip. Search ko nga. Ano ba yun? Hindi ko alam. Ang daming kumakain sa loob. Tapos, may mga nakapila pa sa labas. Tignan natin kung masarap yung kanilang ano. Orderin ko yon, yung kanilang oyster omelette at saka turnip cake. Yan. So, 130 lang daw yung dalawang yon. Around 67. Ayun, pwede na ako dahil. May pwesto ako. Let's go. Dito ako sa gilid. Maganda yung view ko. Magsakain ko. Ang daming kumakain, no? Antayin ko yung order ko, ha? Eh, niluluto pa eh. Andito ako sa sulo ko. Kailangan tabihan. Naligo naman ako. Ano na ako, boy? 神消了，我就看你用什么了？那个菲律宾的，哎， Ay! Ayan, may katabi na ako. Ito na yung aking order, yung oyster omelette at saka yung turnip cake. Tikman natin. Hindi ko alam kung ano yung sauce sa taas eh. Sarap. Ang tamis ng sauce ha, hindi siya maanghang. Alam ko, in-expect ko maanghang eh. Kasi kulay pula. Pero, masarap siya, pero daming gaw-gaw. Wala pa akong nahuling oyster, pero masarap ha. Pwede na. Ito naman yung turnip cake, Kala ko na yung turnip, singkamas lang pala. Hindi ko alam. Ganun din yung sauce niya. Hindi ko alam kung anong ginawa. Baka dinurog. Ang sarap. Kaya pala pinipilahan to. Ang sarap. The best. Bagong luto ha, kakaprito lang doon ni Kuya. Sarap. Kain tayo. Isa ako selfie ng selfie. Kain tayo. Kinutsara ko na. Ang bigat ng kamay ko sa chopstick eh. Nadudurog. Ang lambot eh. Ito yung kanilang oyster omelette. Yummy nang huli na akong oyster. Tapos, meron siyang gulay, may itlog, at saka meron siyang, ano ba yan? Daon sibuyas. Sarap niya. Tinikman ko kanina kasi yung nasa gilid yung yung nakain ko eh. Ayun. Maraming ganito sa Binondo, no? Yung iba kasi na nakakain ko doon, may toge. Ito wala eh. Pero ito, ang daming yan. Daming gaw-gaw. Wow, big bite. Itong nasa ilalim, wala siyang sauce. Bali yung sa taas nilagyan ng sauce. Titigman ko kung anong lasa niya. Pag walang sauce. Matabang. Bali ang nagdala ng lasa, yung yung sauce. Ito, ang sauce. Lapot yun. Malapot. Sarap ng sauce niya. Siguro mas masarap to kung may konting Mamura lang
Ito, 60 lang. Tapos yung oyster omelette kanina, 70. Sabi ko na maubos. Kasi sabi ko lang, masarap yun pag maanghang eh. May sili pala rin sa harapan ko. Hindi tumitingin eh. Ay nako. Di bale, next time. Abos ko na oh. Halika na, food trip pa tayo. Hanap pa tayo na makakain dyan sa labas. Ayan guys, oh, nakikita niyo yan. Ayan, oh, ang palayang kulay puti, ang laki. Sinishake nila yan dito. Tapos hindi ko alam kasi kung ano yung size na nandun eh. 110 NT nakalagay. Hindi ko alam kung gano'ng kalaki yun. Tapos, ang pangalan niya pala rito, balsam pear, hindi pala siya bitter gourd. Di ba bitter gourd ang tawag natin sa ampalaya? Balsam pear siya. Nagtitinda rin sila ng buto, yun eh. Hindi ko alam kung magkano. Tatanong natin mamaya. Ngayon order tayo, tikman natin kung anong lasa, kung mapait ba o kung ano man. Bibili ko, try ko. Ngayon medyo konti yung pila kasi umaambon dito eh, muulan. Wala masyadong tao ng wala masyadong tao, muulan eh. Ayan. Pero pag yulang ulan akong haba ng pila rito. Marami siyang iba-ibang shake dyan. Pero ito try natin yung ampalaya. Medyo kakaiba eh. Ito pala yun. 110, 120, 140. Hindi ko alam ano yun. Nakasulat. Tanong natin mamaya. I want to order this one. How much is one? Okay, small size 100. Okay, 110 is one. This one, this big? Okay, I have that. Juicer lang pala siya. Ginu-juicer lang. Ang laki oh. Tingnan mo. Ito yung ginu-juice nila. No? Hindi ko alam kung gaano karami ah. Pero yan. Yan yung kalaki. Ito yung gagawin nilang juice natin. Where are you come from? Philippines. Oh, and Palaya. Ampalaya. Hey, Taiwan. Oh, we don't have this kind of ampalaya in the Philippines. The one that we have there is green. Taiwan. You sell seeds of this? So this is you. It's me. Like your juices. Okay, so tikman natin. Ito na. Ito na yung aking ampalaya juice. Malalaking yelo sa loob eh. Ito na, titikman ko na. Hindi siya masyadong may pait ng konti, no? Pero hindi masyadong mapait kasi nilagyan na asukal eh. Nasang ampalaya. Ampalaya rin talaga, pero hindi ganun kapait. Masarap. Oh, wala naman yung pait. Pag tuloy-tuloy mo na ininom, pwede na. Sarap. Kung nandito kayo sa Taiwan, subukan nyo to, no? Para maiba naman. Bus na, simot na simot. Sarap.